mocha. Mocha Lidl Orbits Mini Donuts. No? Ayan po. Bigyan sa tutuban. Galing. Ayan po siya. Nalagay sa machine. Tapos, automatic na siya. Ito produce. Favorite ko po ito, no? Lagi po akong may bili dito. Nung kasagsagan pa, hindi pa pandemic. Ayan. Ang galing. Ang galing. Ang galing. Hagis. Ayan, tapak na siya. Mocha flavor. Lalagyan ng mocha flavor. Nataktak ko. Sa halagang 50 pesos, may 1 dozen ka na. Half dozen is 27. Ayan. Salamat guys. So, ito ang tsura ng Little Bits Orbit na binili natin ng 1 dozen. Ang sarap. Manit-init. Tara, kain tayo guys. Masarap yan guys.